Welcome to another day and welcome to another vlog. Well, today ang gagawin po natin ay unboxing. Mag-unbox po tayo ng binili ko sa souk.com kasi matagal na ako naghahanap ng mga camera na pwedeng underwater or parang GoPro na may case na siya, tapos may remote control, and kailangan ko rin ng microphone because I'm vlogging using my iPod and my iPhone, so I really need microphone kasi minsan mahina, minsan naglolo ko parang wala akong marinig or walang lumalabas na audio. So yun ang in-order ko sa souk.com. Pero bago ang lahat, before anything else, nung Thursday pumunta ako ng consulate, then nag-renew ako ng passport, nag-renew ako at saka nag-extension ako. So ito yung old passport ko kasi nag-exit ako, pumunta ako ng Armenia. Sa vlog ko nakita nyo, nagpunta ako ng Armenia, 3 days na ako doon. So ito yung ginamit ko, extension na po ito. So nakuha ko na nung Thursday and this is the new one. At ang nakakaloka dito, 10 years na po ang passport. Ito na po siya. So 10 years na po ang passport na ito at ang ganda-ganda ng loob niya kasi may mga ganyan na, may mga turtles na ganyan, tapos may mga, alam mo yun, may statue ni Rizal. Ang ganda ng itsura, di ba, nakakaloka. So hindi ko siya napapakita kasi yung number, di ba, baka makita sa camera. And shout out to my friend JM who's working sa Gold's Gym sa Hamria. Kasi siya yung kasabay ko sa taxi kasi pagpupunta sa consulate medyo it's a bit far, so kailangan mo mag-taxi, so nag-chip in kami sa taxi. So ito siya. Thank you so much, JM. And I would also like to thank all the subscribers na nagsusubscribe sa channel ko kasi I'm already 968 subscribers and it still keep on kicking and going. So guys, thank you so much. Konting kembot na lang, malapit na. Excited na ako, guys, so thank you so much. And I would like also to thank small YouTubers international, kila Ann Velez, kay Krister, kay YJ Galon, Shabilita, sa lahat ng mga nandiyan. Thank you so much kasi nagtutulungan din tayo. I'm sorry, I'm quite busy, especially sa nasasali ako sa dance dance yung dance showdown ba yun matatawag. So hindi ako nakasali because I need to exit pala ng Sunday, so kinuha ko talaga yung passport ko para maka-exit ako, so hindi ko nagawa yung dance step, sorry, pero babawi ako sa inyo, guys, I promise you that, sa lahat ng mga kasama ko dyan. Of course, thank you din sa aming mga friends, kay Wilson's on the Go, especially Noitebs and Zarina and Roms, thank you, kila Marge, lahat kayo dyan, mga kasama ko din, thank you so much, guys, you are so cool. So wag na natin patagalin pa, simulan na natin ang unboxing. First, microphone tayo. So ito na siya, souk.com. So hindi ko pa siya nabubuksan, nakuha ko siya na isang araw. Teka, bago ko nga pala siya ipalabas, eto muna yung nireceive ko yung box kasi tulog ako, nagising ako. Panoorin niyo to. Sorry, kagising ko lang, pero i-receive ko yung in-order ko na camera at saka microphone. So ito na yung money, 100 plus lang siya.
my purchase, the microphone and the camera. So, ginupit ko na siya. As you can see, ayan yung telepono, and this is the microphone. Nakakabit siya sa dibdib. So, ganyan siya. So, ito na siya. Ginupit ko na po para mabilis. So, ayan na siya. Meron siya foam. So, dito siya nakalagay. Nakaklip siya dito. Okay? So, diba ang ganda? Hindi ko lang alam kung ganun siya kabongga. Hindi ko pa siya nagagamit. Pero, soon, ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kung malinaw ba siya o hindi. Magkakaroon tayo siguro ng review regarding this microphone. So, gusto ko sana mahaba din siya. So, sana mahaba nga. So, hindi ako nabigo. Medyo mahaba nga siya. So, ito yung clip niya. Yung clip na ilalagay sa t-shirt. Ayan. Ganyan. So, i-clip natin siyang ganon. Yan. So, yan na siya. Okay. Lights. Camera. And eto na. Nakakabit na siya dito sa aking mobile. Sa aking iPhone 6 Plus. 6S Plus. Okay. Hindi pa ako nag-upgrade ng telepono. But I really love this mobile iPhone 6 Plus. Kasi maganda siya pang Clash of Clans. Pang laro. Tapos ito na yung microphone. So habang nag-vlog ka, di ba, at least may microphone. Bongga na rin. Agree? Next on the line, isusunod naman natin ang aking camera. So, ito yung address niya. Meron pa din. Address ko kung saan ako pwede puntahan. Saan yung, ano yung landmark ng aking tirahan. Anong building and anong floor ako. So, ayan. And, yung purchase ko magkano. $100 lang siya. Mga kapatid, mura na siya. As in, bagsak presyo para sa isang GoPro. Parang GoPro lang siya. 4K ang pangalan niya. Tapos, pwede siya underwater. So, open natin. Ito na siya. So, ito na siya. Mga kapatid. Ayun yung remote control niya. So, buksan na natin. Paano ba binubuksan to? Hindi marunong. So, ayun, nag-slide na siya ng kusa. Sabi niya, ganito ang pagbukas bakla. Ganyan. Yes. Asyaran. Okay, so ito yung box niya. So, ito yung box niya. At, ayun, may gano'n naman siyang cut. So, ibig sabihin, hinihila siya. You've got to pull the box up. Pull it up. Oh my God. Excited ako. So, ito siya. Ganda. And now, ito na. Isa-isayin na natin. Siyempre, hindi mawawala ang remote control. Yan. Itong remote control na ito, pwede mong sabihin kung pwede mo siyang i-switch sa camera to video. So, pwede din siyang sa remote control siya ng lahat. And this is the remote control that I'm using here sa iPad na ginagamit ko. The camera itself, this is it. Kailangan dahan-dahan. Art. Kasi baguhan pa lang akong vlogger, so ayoko na gamitin yung iPhone and iPad ko kasi kawawa naman sila. So meron akong bagong gagamitin. Ito na Tarush, diba? So ito na yung box niya. I-check natin kung ano yung laman ng box. So may isa pang box dito. Let's see what's inside.
ito yung box ng isa. Meron tayo yung mga USB niya sa kanon. Ito, hindi ko alam kung paano gagamitin. Pag-aaralan natin kasi meron naman siyang manual, I'm sure. So ito yung mga things niya. Yung pangkabit siguro to sa baba. Okay. So para sa kanyang charger. Ayan. Ito yung mga things niya. Ayan. Kinakabit sa baba. Yes. Okay. So let's check yung second box. Second box. So ganyan siya. Hindi ako nakikita. So ayan siya. What is this? I think this one is for the arms or the head. Kasi pwede siyang ilagay sa ulo at pwede rin siyang ilagay sa arms. Pwede rin siyang ilagay sa chest. Kung nagbabike ka, pwede mo ilagay sa noo. Or kung gusto mo sa chest para diretso yun siya. Maganda yung kuha. So it's the same. May ganyan. Okay. Marami siyang ganun. Hindi ko pa alam kung paano gamitin, pero I am willing to learn. So meron din siyang ganito cover na salamin para pwede mo siya i-underwater. So yan yung ito yung hawakan niya siguro to. Okay. So I don't know all of this, pero aralin natin yan one by one. Okay. Now, syempre, ang pinaka-finale, ang camera, ang 4K. Forgot to tell you that ito yung manual. Ayan, yung mga abubot niya, yung mga ibang things niya na nandiyan kung paano siya gawin. I really don't know what is this. Maninipis, pero so, alamin natin yan. So, ito na siya. Ito yung camera niya. Ito yung pinaka-lens niya. Tapos, ito yata yung on and off niya. Okay? So, ito pag magsha-shot ka, ito yung mga volumes niya yata ito. Okay? Yes. And this one is, I think this is a touch screen. So, maganda siya, bongga. Though meron din siyang remote control. So, yung mga sides niya. Okay. So, ito yung taas niya. This one, this crystal cover, it means pwede siya underwater. So, diba? Pwede siyang underwater. Kaya pwede ko siyang itry kahit bukas. Pwede akong lumangoy. Gusto ko siyang ma-try underwater. Bakang landi. Sirena. Ganon. Yes! So that's it, folks. I just hope nagustuhan nyo yung video ko at yung aking unboxing. Kasi first time ko na unboxing vlog. Kasi hindi pa ako nag-purchase masyado ng mga gamit, ng mga vlogs, ng pang vlogging things or stuff. So this is my first time na mag-unbox and I'm really happy and it's very satisfying. Oh my God, na nag-open ka, nagugupit ka ng mga plastic or binubuksan mo yung mga box kung ano. Nagsarap ng feeling. Oh my God, sana more unboxing to come. Once again, thank you so much for watching my video. If you like the video, hit the thumbs up. And if you are new to my channel, please subscribe and don't forget to hit the bell button. And by the way, my name is Reggie, saying life is better if we stick together.